Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? And welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode na to ay may biyahe tayo, no? Susubukan ulit natin at gagamitin ulit natin itong si Red na pula. Ito yung motor natin na Raider 150. So shout out sa lahat ng mga Raider 150 user dyan. Alright, gang gang. So babiyahe pala tayo, no, papunta sa bayan dahil magbabayad tayo ng kuryente. At tamang tama, vlog ulit natin to si Red na pula. Pero kung hindi tayo makapagbayad ng kuryente dito sa bayan, maaari siguro na didiretso tayo sa Bulinaw. So maglulong ride ulit tayo mga idol, no? At nakita nyo naman, ang daming nagsasabi kung pwede daw ba sa long ride ang mga Raider 150, lalong lalo na sa old gen, sa Gen 3 to. So 13 years na to. So nung tawag dito, maraming nagsasabi na hindi na raw kayang mag long ride yung mga motor na ganito, yung mga luma na, dahil sa katagalan na baka mamaya tumirik daw sa daan. So susubukan natin at makikita natin at malalaman kung pwede pa ba sa long ride itong mga alaga nating mga Raider 150, no? Lalong lalo na sa mga Gen 1, Gen 2 at Gen 3 user dyan. Alright, shout out sa inyong lahat. So susubukan natin mga idol, no? At may ginawa kasi ako dito mga idol. So nag-adjust kasi ako ng hangin, tapos dun sa karayom nag-adjust tayo yung needles na may carb, kasi anong tawag dun, masyadong makalas kasi sa gas yung adjust nung nakaraan. Kaya anong tawag dun, nagbaba tayo, binaba natin, di ba may tatlong kanal yon doon sa may needle 1, 2. So yung ginawa natin, binaba natin, ginawa natin sa number 2, kasi yung dati kasi nandun siya sa pinakamataas. So masyadong makalas yung makina, gasolina. So yun yung titignan natin mga idol, no? So kita-kits tayo sa daan, no? At papalis na rin tayo. Alright, joyride tayo ngayon. Alright mga idol, so nakaalis na tayo ng bahay. At pasensya pala kanina, no? Dahil may sinabi pala ako kanina na ang sabi ko ay makalas sa gasolina. So yung salita makalas pala mga idol is Bulinaw words yun, o yun pala yung salita namin dito sa Anda. Meaning ng makalas mga idol is maksaya. So pasensya na, napapaghalo ko yung salita namin. Kaya minsan hindi nyo naintindihan siguro. So meaning makalas mga idol is maksaya. So maksaya sa gasolina. So ngayon sakto, susubukan natin kung okay pa yung sa number 2 na kanal dun sa may karayom, sa may karburador, no? Tapos tamang tama, lulong ride natin papunta sa Bulinaw. So ang balikan natin Anda to Bulinaw is nasa 58 kilometer. So yun yung balikan niya papuntang Bulinaw, tapos pabalik ng Anda. Dumating kasi mga idol, no, yung reading namin sa kuryente. At nakakagulat na naman yung reading namin sa kuryente, dahil umabot na naman kami ng 2,000. Dahil pa namin yung naka-aircon. Grabe, napakataas ng tingil nila ngayon sa kuryente itong nakaraang buwan. Pero nung nakaraan naman, ano ba ngayon? Nung June,
June yata yun. July. Sorry, nung July pala, ang binayaran lang namin is nasa 1,000 something. Hindi siya umabot sa 1,100. So parang nadoble yung babayaran namin ngayon mga idol. Pero ganun talaga, siyempre gumagamit tayo ng kuryente, di ba? Alright. So yun yung pupuntahan natin sa bayan ng Anda mga idol. So hapon na tayo nakaalis. Kasi mas mahaba kasi yung pila pag umaga kaysa sa hapon. So alas 3 pala magsasarado yung opisina ng panel ko. Kaya medyo bibilisan natin ng konti. Tapos didiretso sa Bulinaw mga idol, no? Para may testing natin o masubukan natin red na pula. At bago tayo magpatuloy mga idol, no? Sana suportahan nyo po yung aking YouTube channel. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo. At huwag nyo lang po sanang kalimutan i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito. Alright. Para naman patuloy mag-grow po yung ating YouTube channel. So maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Laki ng aso na yun, ah. Parang mas naging okay mga idol yung nung nag-adjust tayo ng panayam dun sa may card, no? Parang mas naging okay yung hatak na. Pero magkagasolina muna tayo mga idol, no, dito sa may gasolinahan dito. Sayang din naman kasi yung raffle ticket natin. Yun yung talaga hinahabol natin, raffle ticket kasi may paraffle sila dyan, brand new na TMX. Honda 125 yung grand prize nila mga idol. Malay natin, di ba? Makuha natin. That's pang content natin yun sa motovlogging natin mga idol. Alright, so nandito na tayo sa may gasolinahan. So maggagas lang tayo saglit mga idol, tapos kita-kits tayo ulit mamaya. Update tayo mamaya. Alright mga idol, so nagpagas lang tayo ng sangdaan. So titignan natin kung kakayanin na ba yung sangdaan sa 58 kilometers. So yung sangdaan pala ay inabot siya ng 1.5 liter sa kalahati. Pero may karga pa naman tayo na mga kalahating litro yun. So bali lahat ng karga natin gasolina ngayon ay 2 litro, 2 liters mga idol.
nagsasabi din mga idol, no, na yung mga ganito, kakain nung nasabi ko, yung mga old gen na mga Raider 150, kagaya ng Gen 1, Gen 2, yung low grade, Gen 3, hindi na raw pwede na pang long ride dahil sa katagalan na. Baka daw marami nang masisirang mga pyesa. Pero may point naman talaga yung nagsabi na ganun, no? May point talaga siya. Kasi siyempre sa katagalan, kalumaan, hindi na natin masasabi na 80% o 95% pa rin yung mga tibay na mga pyesa na nakakabit dito sa mga alaga natin, no? Pero depende pa rin siguro yun mga idol, kasi meron yung mga kagaya nito sa akin. Itong alaga ko na Raider 150, yung alaga ko na kung ano-ano. Yung alaga kong ito, si Red na pula, subok ko naman na, nasubukan ko naman na sa papunta sa Alaminos. Nilulong ride din naman natin. Pero pinakamahabang natakbo na to, pinakamalayo is dito lang sa Alaminos. So ang Alaminos pala, balikan Mapula Alaminos hanggang dito. Yung vice versa, balikan is 92 kilometers mga idol. So mahaba-haba na rin yan, malayo-layo na rin natakbuhan yan. Pero dun natin nasusubukan na hindi pa naman siya tumitirik. Uy! Hindi naman siya tumitirik sa daan, hindi naman nagkakaberya. Kasi hindi naman tayo nagwawas-was mga idol, no? Kasi tayo lang naman takbong normal lang, takbong pogi, takbong fuckboy. So hanggang 70, 80, ganun lang tayo mga idol, no? Kasi gaya ng sabi ko, hindi ko na to bibiritin pa, kasi nasa kondisyon na siyang kalagayan. Kaya ayaw ko nang masira itong motor ko mga idol, no? Kaya yun ang dahilan kaya medyo nagtatagal din itong alaga kong to. Kasi nung mga last previous vlog natin, yun nga, winawas-was ko minsan. Kaya minsan marami ring nasisira. So iniwasan din natin yan. Pero yun nga, yung sabi nga nung nag-comment, yung sa point niya na sa kalumaan, marami talagang mga parts na masisira talaga. Oo, totoo yun. Totoo yung sinabi niya. Pero pagdating sa long ride naman, siyempre bago ka naman siguro babiyahe, sigurado naman papakondisyon mo muna yung motor mo, di ba? Kaya lang naman na bumiyahe ka na alam mo naman na alanganan yung motor mo, di ba? Pero siyempre itong alaga natin to, maraming pinagdaanan to mga idol bago natin mapa kondisyon ng ganito. Gawa nga nung tawag doon, yung pinagbilhan namin is hanggang salita lang siya na no issue. Pero hindi nagtagal naglabasan yung mga sira niya. Pero okay naman na, kasi na ipagawa natin, kinastusan ko na lang. Kasi siyempre pangarap ko rin naman kasing motor to mga idol Alright, so touchdown pala tayo dito sa bayan ng Anda. At dito na tayo sa may panel ko. So magbabayad lang tayo saglit mga idol, no? Tapos titignan natin kung makakadiretso tayo ng Bulinaw. Alright, so update tayo mamaya. Alright mga idol, so, tapos na tayo nagbayad ng kuryente at tamang tama. Ano po, shoutout ka pala sa kanila ate sa shop nila, nagbigay tayo ng stickers.
Maligit. Minsan kasi dyan ako nagpapapalit ng gulong. Ano naman dyan? Alright. Ano naman dyan? Gusto pa, pagpawisan ako. Alright mga idol na. So ayaw mandara. O, check lang natin dito mga idol, no. So ito yung isang pupuntahan natin dito sa may 7-Eleven. So, tignan natin kung may laman o wala. Kasi kung may laman dito, hindi na siguro tayo pupunta ng Bulinaw, kasi yun din naman yung pupuntahan natin para makapag-withdraw tayo. So, check lang natin kung may laman siya. Alright mga idol, no? So nakapag-withdraw tayo dito sa may 7-Eleven dito sa bayan ng Anda. So hindi tayo matutuloy na papunta sa Alaminos. Alaminos tuloy, sa Bulinaw. Kaya dito na lang siguro tayo mga idol, no? Joyride lang tayo dito sa bayan ng Anda. Hindi ko alam kung anong pwedeng puntahan dito o saan pwedeng puntahan. Alright. So gagala-gala lang muna tayo para naman makapag-vlog pa tayo mga idol, no? Mabuti na lang at meron na rin pala dyan sa anong tawag doon, sa 7-Eleven dyan sa may bayan, para hindi na tayo lalayo pa. Kasi kung wala kasi sana dyan mga idol, talagang pupunta talaga tayo ng Bulinaw. Pero siyempre mayroon na kasi, nakapag-withdraw na tayo, kaya anong tawag dito, hindi na tayo matutuloy, hindi tayo makapag-long ride. Yung gasolina rin kasi mga idol, no? Mahal din kasi ng gasolina. So tipid mood muna tayo sa gasolina. Alright mga idol, no? So update tayo mamaya pag pauwi na tayo. Alright. Alright mga idol, so papauwi na tayo. Pasensya na dahil hindi tayo natuloy sa Bulinaw. Kasi nakapag-withdraw din kasi na tayo dyan sa 7-Eleven. Pero babawi tayo next time pag ganun na mag-long ride talaga tayo. Yung talaga kung may sasadyain talaga tayo sa Bulinaw mga idol, o sa Alaminos. Buti na lang pala buksan na nila kung daan dito, so hindi na tayo mag-detour. Kasi kung hindi pa kasi mabubuksan yung mga idol, no, malayo pa kasi yung detour, yung dito, oh. Papasok dito, malayo pa. Mabuti na lang natapos na nila yung tulay doon, kaya dire-diretso na yung daan dyan, hindi na tayo mapapalayo.
At alam nyo ba mga idol, no? Dito sa Pangasinan, nauso pala yung anong tawag dito? Reflectorized vest. So, protocol kasi ng buong Pangasinan yon, yung reflectorized vest ng mga idol. Kasi dapat kailangan may suot kang ganon pagsapit ng alas 6 hanggang sa alas 6 ng umaga. Kailangan may suot kang ganon. Kasi pag wala kang suot, may anong tawag doon? May multa o may parusa. So, buong Pangasinan yun mga idol, no? So, sa mga papasok pala dito sa Pangasinan o pupunta sa Pangasinan, kailangan magdala po kayo ng reflectorized vest nyo para hindi po kayo mahuli, para hindi po kayo maaabala. So tayo, nakabili na rin tayo meron na rin tayo. Kailangan natin kasing sumunod sa protocol. Mahirap na ikaw ba naman magmumulta ng kano ba yon? Up to 1,500 yata to makano? 1,500 sa huli yata, plus may kulong pa yata. Hindi ako sure pero kasi nabasa ko, nakalimutan ko lang. Hindi ko lang alam kung 1,500 ba yun o 5,000 yung sa pangatlong huli mo. Pero yung sa unang huli lang naman warning. May warning ka. Pero siyempre tayo, ayaw natin magka-warning. Kaya bumili na agad ako kahit hindi ko pa nagagamit. Mas maganda na yung naka-ready, no? Kaysa dun sa wala. Kaya payo natin sa mga balak na magpunta dito sa Anda, lalo na sa mga mga idol, sa mga naka motorsiklo, sa mga raiders lang naman, sa mga motor, sa mga tricycle. Pero sa mga 4 wheels wala naman, na tricycle lang saka motor. So sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Anda, bumili na po kayo ng mga reflector vest nyo, reflectorized vest pala, para hindi na kayo mahuli o hindi na kayo makabirya. At maraming salamat pala mga idol, no, sa mga nanood sa vlog natin nung nag-update tayo kay Raptor na pula, yung Honda Supremo natin. maraming salamat po sa inyong lahat. Nakakataba naman ng puso na maraming nanonood sa atin. At update pala tayo, no, sa YouTube channel natin. So sa YouTube channel pala natin mga idol, meron na tayong 2,560 na subscriber. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Alright mga idol, no? So dito na siguro matatapos tong vlog natin. At medyo malapit na rin pala tayo sa bahay. So dito ko natatapusin tong vlog natin mga idol. So yun po tayo lahat, and God bless po. See you po sa next na vlog natin.